I might declare martial law. And there will be no turning back. Kung ano ang martial law na klaseng gagawin ko, akin lang yan. Good morning, good morning, good morning. Welcome back mga boss sa aking munting channel. Ito, pakinggan natin ang mensahe, latest na mensahe ng ating Pangulo sa mga rebelde na pumatay sa dalawang military na nag-escort mga relief goods sa mga kanayunan. So nagbanta ang ating Pangulo na maaaring ideklara ang martial law kung hindi titigil ang mga ito. Getting it. I never said I will declare martial law kasi martial law para lang yan sa mga rebelde, para sa mga komunista. Now, let me be very clear on this. If itong lawlessness which was imposed on us by the NPAs for the longest time, 53 years, baski saang probinsya may NPA. Kanina o kahapon, dalawang army nag-escort para i-deliver ang supply sa mga is. If itong lawlessness which was imposed on us by the NPAs for the longest time, 53 years, baski saang probinsya may NPA. Kanina o kahapon, dalawang army nag-escort para i-deliver ang supply sa mga tao, pati pera, pinatay ninyo. If that is not lawlessness, what is that? Tell me. Kaya ngayon, pag nagpatuloy kayo ng lawlessness ninyo, patay dito, patay doon, and it's happening all over the Philippines, maybe I will declare martial law because kayong mga NPA ang numero 1. Kinukuha ninyo yung mga tulong sa tao, pati yung supply pagkain nila. Kaya, I am now warning everybody and putting notice sa armed forces pati police. I might declare martial law. And there will be no turning back. Kung ano ang martial law na klaseng gagawin ko, akin lang yan. Pero kung gusto ninyo, kasi pinagpapatay ninyo yung mga sundalo ko pati pulis na wala namang ginawa kung hindi samahan lang yung nagdi-deliver ng pera pati pagkain. Ang utos ko sa kanila, patayin kayo? O di patayin ninyo sila. Lahat na. Tapusin na natin ito sa panahon ko. I have 2 more years. I will try to finish all of you. Ayan mga boss, ganyan na lamang ang galit ng ating Pangulo. Binantaan din niya ang mga legal na mga NPA na tumutulong sa kanila. Pakinggan natin ang kanyang mensahe. Pati kayong mga legal, magtago na kayo. Huwag ninyong sabihin, putang ina na wala kayong, you know, you're bullshit, you're the legal friends. Sa inyo, kumukuha kayo ng pera. Ang mga negosyo dito na malalaki sa Pilipinas, nagdideposito ng pera yan sa bangko, sa account ninyo. Kinukuha ninyo yan. Yan ang totoo dyan. Kaya nabubuhay yung NPA.
pati pa yung extortion ninyo doon sa laban. Marami kayong pera. Alam mo, ang gobyerno ayaw niyan. Government is very jealous. There is only one entity who can collect taxes. It's government. And that money must be put to good use. O hindi naman kami, kung hindi ka makabayad, wala naman kami pinapatay. Kung wala talagang ikabayad, anong gawin natin? Wala naman kayong nabalitaan na kulong. So, we do not do that. But do not force my hand into it. Kaya kung hindi, pag martial law, lahat kayong mga legal branch, magtago na kayo. Magtago na kayo. Huwag ninyo akong bulahin. Galing ako dyan. Alam mo yung karapatan noon, ang unang, ang predecessor na tinatawag nila was the Committee of Justice, Freedom, and Democracy. In Davao City, I was a fiscal, but I was handling the karapatan noon sa Davao. For the reason na hindi ko nagustuhan yung klaseng pamaraan sa gobyerno. It was a dictatorship and it was not really, hindi naman tayo sinira ang demokrasya. Kaya kung sabihin ninyo na sisirain ko ang demokrasya, lulutasin ko ang demokrasya sa inyo. You made it impossible for me to move. At gusto ninyo ipasok muna yung mga, ayaw naman ng military. Binigay ko sa military yung papel ninyo. Sabi ng military, ayaw nila. Sabi ko, you explain to me bakit. So I gave them about 2 hours explaining to me bakit. Bakit hindi pwede yan? Ganito yan, sir. Sabi ko, sige, naniwala ako sa inyo. And I'm calling the armed forces to invent something more, to innovate so that the soldiers will not be at the mercy. Pag dalawa lang yung sundalo, kawawa naman. Magdating yan doon, they will just swoop down isang 10, wala talagang lawan. Kaya sabi ko, at this time, the armed forces should go into innovation. Sabi ko, huwag ka mag-surrender, ha? Kaya mga MP, do not ever raise your hands. Kasi ang order ko, kung lumaban ka na. Huwag kang mag-surrender. Napunta tayo dyan kasi galit ako kasi pinapatay ninyo yung tulong sa tao. Ang tulong sa tao will continue. We will not reduce the volume at this time, but we are running low of funds. Secretary Dominguez might want to tell us what he is doing and planning to do so that we can have the level of the money supply so that we can maintain our assistance to everybody. Sani, kalugin mo lang natin. Rinireserbaho natin yung balanse para sa mga build projects natin para ng pag natapos na itong COVID, may pera tayo pang invest sa build. At saka, we will create jobs and we will create business opportunities with that. Thank you. Actually, what Sunny is telling us is that there's money for now. Because, alam mo, yung budget nga natin, yung ginawa last year to be implemented now, walang COVID dyan. So, Department of DSWD, Highways, Department of Trade and Industry, and Health,
nakaplantsa na yan. So ngayon, pagdating ng COVID, tanggalan ko yan ng mga proyekto dito sa highways. Yung highway dyan, wala na muna yan. Sabihin ko kay Tugadi, huwag na muna yan. Minus yan, minus. Lahat para makapag-ipon at kinuha na yung budget na yung regular budget sana kung walang COVID going smoothly to be implemented here. But because of the COVID, yung first and second third quarter, alam mo wala yung pera. Sabi ko hangin lang yan. Yung sinasabi ni isa pang itong walang alam na ugok ito si Trillanes. Nagsasalita ng trillion ng hangin. Trillion of cubic meters of air in your head. And it is too tight. That is why para kang buang sa salita ka ng trillion. Kaya ikaw yung putang ina pa, rebuild ka pa dyan. Hindi ka pala marunong eh. Kita mo kung nanalo kayo, ano mo nangyari sa Pilipinas? Puro porma, puro hambog, puro hamon. At batukan mo raw ako. Sabihin ko sa driver ko, sampalin ka. Ang driver ko lang, utosan ko, kay handyan ka lang. Ang tingin ko sa iyo, ka-level mo, driver. Ulol. Yan. So, yan ang ating, kinukuha na natin yung mga projects this year. Wala na, sabihin, kalimutan mo na muna yun. That was prepared. Preparado na yun. Eh, dumating COVID. Wala. Ito. But we are making sure, Sunny has said earlier in the previous meeting, that if the funds are not sufficient, they will have to borrow. Then, if the borrowed money is not enough, then we have to sell the assets. Yung cultural center, maraming sinong mayaman dito na pargoin yung mansyon. Iyon na yan. Magsalida ka araw-araw dyan, isa. Lahat ng lupa, pagbili ko, para itulong ko sa tao, kasi why am I talking this way? You know why? There is no telling how long, gaano katagal itong COVID sa buhay natin. Kaya lang, at least one of the redeeming factors now, hindi pa man nga sila nag-succeed, but they are working at it. Nandyan sila, punong-puno yung kamay nila sa trabaho, and they are working, and there are signs that they will succeed. Sabi ko sa iyo, sa oras lalabas ang vaccine, i-lift ko kagad. Ayan mga kababayan, nangako ang ating mahal na Pangulo na magbibigay ng 50 million bounty sa mga bright Filipino people na makapag-discover ng medicine to combat COVID-19. The bright Filipinos who are there working day and night, trying to find out how to combat COVID. I'm raising the bounty to 50 million. 50 million ho ang ibigay ko sa grupo because it is a collegial thing. Hindi naman sa isang tao. 50 million. Itong mga scientists natin working at the vaccine thing, do they need a funding? Yung pong PCHRD, which is I think attached to the Department of Science and Technology, meron naman po silang pondo para sa pagpapatuloy na pananaliksik o research for vaccine production. You have to connect.
Hindi sabihin mo, rumble on. Itong mahilig, itong mga gagong sa try to rumble onto some other matters and mumble. Alam mo ganito, itong mga putang ina dulo. Di ba mamatay itong mga putang ina to. Marinig niyo yan. Ay, sa mumbling. Basta. I am just putting notice to everybody that itong komunista, malaki ang gastos natin. Do you know how much we spend sa isang putok lang? Marinig mo man yan. Brrrr! Isang putok yan, 35 pesos. Tangina ninyo. Yung 35, ilang brrrr, ilang sundalong brrrr yan. Abusaya pati kayo mga komunista. Ilang 35 pesos yan. Yung bala ninyo, yun yung bala ng mga sundalo na pinatay ninyo. Kaya ginagamit ninyo pera ng tao pagpatay ng sundalo. Kuha ninyo. Yung mga mortar ninyo, those are the armaments and equipments na nakalkal ninyo sa mga patay na sundalo. Yan pinaputok ninyo, pati pinaputok ng sundalo, pera ng tao yan. But you are not the government. Sige. Yan ang history ng COVID. You will always be a part. Someday, if we will write a narrative of the COVID, nandyan talaga kayo sa isang chapter sa putang ina para sa inyo. We see how you punish the Filipino people for your ideology. Kayo mga NPA na kikinig, sumurinder kayo. Kaya ng ginawa ko sa Mindanao. Bibigyan ko ng bahay, bibigyan ko ng hanap buhay. Huwag ninyo agawin yung assistant dyan. Kaawa naman yung tao. Pagkain nila yung kunin ninyo, wala na. Para na rin pinatay mo yung mga pamilya dyan sa mga lugar na hindi makaabot ng sundalo. Ang nakakarating dyan yung mga walang armas, yung mga DSWD. Pero yung mga escort, pinapatay niyo. That's why I'm asking the armed forces now and the police to reconfigure, kasi marami na akong patay, to reconfigure how to go about escorting the health workers. Pakinggan natin si Department of Trade. Even under the enhanced community quarantine, para po hindi tayo magkaroon ng kakulangan sa pagkain, pinagpatuloy ang pag-supply ng food production, pinagpatuloy ang paggawa ng mga pagkain. Tulad ng mga canned sardines, gatas, instant noodle, yung mga basic manufactured products para parating marami mong supply sa grocery at supermarket. Dahil po kahit community quarantine, ito po yung mga inalaw na mag-operate. So inalaw po ang food production, inalaw po ang mga essential products tulad ng sabon for hygiene, sabon, shampoo, pati ho yung essential din po yung mga alcohol para ho sa mga panahon ngayon. Yung iba hong hindi essential products, hindi ho muna natin pina-operate. In keeping, dahil po gusto po natin ang mga taong bayan as much as possible nasa bahay. Kaya ho piling-pili lang yung pinayagan natin, yun dun lamang sa makakatulong sa food availability. Allowed din po syempre yung iba hong operation tulad ng mga bangko para ho may mga gusto mag-withdraw sa ATM, may mapa-i-allow po yon. Siyempre po, agriculture products, dun magsisimula yung pagkain, allowed din po yung mga ganitong activity. Ang nakabitin na lang Ako ayaw kong maghiya ng gobernador, mayor, sino ba naman ako, mayor lang rin. But I have a more
a greater burden yung pinapasaan ko na trabaho para ito. Medyo sagrado sa tao ito. Pero ito ang igarantiya ko sa iyo. Putang ina ka. Ubaran kita dyan sa harap ng tao. Our country comes first to us. Mahal ko ang bayan ko. Mahal natin lahat. Gaano man tayo kaliit. Well, anyway, I'm just talking about life. Buhay ba ng tao? Lahat ang sinasabi namin dito, totoo. Walang sobra, walang kulang. At alam ninyo ang ginagawa namin. Kung nagustuhan ninyo, magpasalamat kami. Pag sabi ninyo kulang, then humhimi kami ng dispenser. We'll try our very best next time. Thank you. Maraming salamat po.